bata tsaka kwan. Ilan yung bata? Dalawang pamilya na. 1, 2, 3, 4. 4 na bata. 4 na bata. Ay, ano? Doon ako dito. Picture ko na lang kayo. Bakit ito? Adult. Eh, anong kulang tita? Apple, meron. Dua si Kargan. Ay, baka natinag tita. Ay, baka masagi yung pintuan, te. May sasakyan. Then, ilan pa? Then, you bring yung may bigas. Ay, two paano. Dalawang paano. Mano nga, Jobin? 1, 2, Kalo. ala, dadawin tayo. 5. It's 5. You give me more. Tita, one more. Dalawa pa. And then, ikaw na mag-abot na may bigas. O, tita. So. My goodness. Ito na lang. Mangyawat ka man na. Ilang family dyan? It's 3? Tita, 2, 3. Ma'am. So, Ay, ito big mo. Okay. You give them. here. May isa pamilya. Sa pamilya. At isa ang nyo. Okay Sino ba? pa? Sino ba? Adasan na. Awan isu naman nagdapan kami dia karen na. Ibatim lang tangaron Okay, din. ba't kami Ibatim na ka yo? rin dito eh. Ada yun? Yan. So, andito kami ngayon. We are giving a relief to the tribes at the mountain. Okay. Dalawa pa. Dalawa pa, tita. Saan yan? Isa pa ay. Dua man pa. Dua lang yun ta. Saglit, dalawa pa. Dua pa eh. Ilan pa kinuha mo? 3 lang. Okay. At pagkamarangin tayo tingin. Okay, ready na. So, thank you. Yan. So, yan guys. We are giving away a goods here. Sino yung wala? Okay. Sige, Happy New Year! Happy New Year! Yan. So, we are going to the next destination po. Yan. Okay, we are going another destination. Na, saglit ko lays. Agora ka lays kada tao dyan. Ayan. Paano tayo? Pampaganon na rin tayo. Ito naman na